Unsa may but pasabot sa matmot? Oh my gosh. We're short sa amot-amot. Hello guys, ako na sa niya ngayong jimmah kabakang Bisayang Baki, Elfie Rain. Pag na nasa tayo lang travel vlogs guys, so actually nara ko diri sa CEBU City, ang Lanipao. Koyag na ko ang among mga banggiitan ng mga friends. Si Baby Nico. Hello di ay. Then, in fairness, apil ka karon si Jomar sa akong vlog. Kapag sila Lanipao. So, yun. Then, ang among Mayora. O ang among pinakagwapa o pinakabanggiitan nga higala. For this vlog, natakaroon sa Lanipao, Sapang Daku, ang bukirang bahin sa Guadalupe, CEBU City. From Guadalupe Church, mag-ride lang ka og motorcycle going to Lanipao area. So dami karon sa RAINFOREST Resort. Mo ni siya pinakauna nga spring resort diri sa Lanipao. Nasa sila lain-laing recreational activities for kids and adults. Available sa ilang mga cottages o rooms if ganahan mo magstay. Humanami sa, unsa tawag ito? RAINFOREST Resort diri sa Lanipao. Og ato i-check ang duha pa sa mga cold spring resort diri sa Lanipao area. Oh, sorry guys akong voice kay I'm not sure what happened to my voice. Nagdadalaga lang po. Charot. From the rainforest, lakaw na to ang The Cabin Spring. So mo to siya guys, gikan nami sa singan ato. Sige lang, singan ato. Clubhouse. Oh. Gikan namin gito sa Cabins Spring sa Lanipao. Actually guys, bago ra siya 2 years ago ra na siya nahimo dayang yang cabin chavos. Ug na-meet na mo si tita. Feeling close kami ngadto. By the way, napas siya kumanghod si Kato ang iyang special friend si Joy. Ay! So sa magimasulti na mo sa tubig at 10 liters. Bugat siya in fairness, gamay-mahay nga kanya mong gipalit. Isa magigapili sa 10 liters. Very wrong. Nabi niya pinano nga, 10 liters daw siya, sika na lang ko. Magipangita 6 liters, pag inot 10 liters, go 10 liters. So right now guys, try na mag-agto sa Motmot. Ang last nga Lanipao Spring diri sa Lanipao. Hello guys, finally nawit kami sa mong last stop ang Motmot. Motmot Spring Water Resort. Happy Motmot daw niya, Happy Motmot. Very wrong. Anong sabi masulit mo sa Motmot? Happy Motmot daw. Naina paminahon eh. Sa pangutanon na ito atong mga banggiitan ha, kung sila masusulang una-una ko muingon ka og Motmot. Oh my gosh. We're short sa amot-amot. Very wrong. Very wrong. Amot Yeah, we're short sa amot-amot. Manay siyang ikuan na lang ako. Isa pang mga hatagan na ni Ano ba pa? So actually guys, namin sobrang juice packs. Among ipanghatag sa mga bata. Kaya kanin siya, mudagan man siya pagkakonsihal sa Sapang Daku. Kung saan mo mga plataforma? Patambuko ng mga daot, ang mga daot pahiso. So mano to siya guys, ako na rin tapos itong vlog. Thank you so much for watching my vlog. If you're new to my channel, please consider subscribing. Once again, this is Elfrain, together with my friends saying, jimmah kabakang Bisayang.